aking channel. Nakita niyo po sa harapan ko mga dried flowers. Naipon ko po ito before lockdown. Pinost ko po kasi ito sa aking personal Facebook account. Yung mga dried flowers ko. Tapos may nag-comment, "Sis, i-frame mo para mas maganda." Kaya naisip ko, oo nga. At least mapipreserve mo siya. Maliban doon sa base na kalagay, maganda rin pang display sa wall. Tingnan ko na lang kung paano ko siya gagawin. Ito yung gamit ko. Illustration board ang gagamitin ko para sa backing. Tapos siya may kahoy. Tsaka gagamitin tayo ng tools. Mga tools po. Yan. Let's go! Let's do this! Sana lang matalas to.
Ayan, tuyo na siya. Kabitan natin ang backing. Ngayon, ikakabitan natin ang flowers.